Hi guys! Yan, nandito ako nagtatambay sa park. In fairness, ang daming lamok. Ayan siya, nanonood lang ako. Hindi wala ako nanonood sa kanya. Deadma lang. Nagpa-practice siya ng ano niya. Galing naman. Nasa tabi ako ng garbage para malapit. Yan ang maganda. Mga talent na mga yan eh. Talent. Yan, nandito ako guys. Market yan. Market. Diba? Naglalakad-lakad ako. Tapos tambay-tambay muna ako dito sa park saglit. Yan ang park dito, yan. Ano pala, hindi siya ospital, ano siya, clinic. Tas bahay din, may bahay. Naka-face mask ako kasi sa labas ako ng bahay. Yan. Dati marami dito kalapate, tsaka mga ibon. Kaya lang wala sila ngayon eh. Bakit kaya? What happened? What happened? Wala sila dito eh. Wala sila. CCTV meron na yan, CCTV. Meron silang CCTV guys. Ayan siya, ang galing, nagpa-practice siya. Yan maganda, mga talent ng mga bata. Kaysa walang ginagawa. Ayan yung mga ibon. Say hello. Yeah, say hi. Say hi sa ibon. Yeah, say hi. Ayun sila, nakahilera oh. If you see, yan market, 7-Eleven, market. Nandun sila, nagtatambay din mga OFW. Yan market yan hanggang taas. Pero ako hinahagdan ko lang yan. Ayaw ko ng naggaganyan. Hi bird. Yan, marami lang ibon. Ayan, dami na nila oh. Kikita nyo ba guys? Andyan na sila. It's a bird, it's a bird. Bird at kalapate. Hindi ko alam anong tawag sa bird na to. Ayan, dito pala sila oh. It's a bird, it's a bird. Diba ang bird? Kahilera mo lang. Diyan lang sa mga tabi-tabi. Yan, ang dami oh. Ay, gotcha! Ayun sila oh. Ayan sila guys. Kumakain sila, dami nila. Yay! It's eating. O, diba? Ang dami nila, oh. You see that, guys? Upo nga ako dito. Andyan lang po yung mga yan. Kahit nakaupo ka lang, diba? Hindi sila tatakbo. Lumalapit sila. Oh my gosh. Wow. Yan maganda, tatambay ka lang dito oh. Tapos yan lang, nakaupo ka. Tapos makikita mo ang mga ibon. You see that? That is so amazing. Wow. May natapon na bigas or may nagbigay sa kanila, di ko alam. Pero andyan lang sila. Hindi sila umaalis. So panoorin natin sila guys, saan kumakain sila. Diba? Ayun. Sana sa Pilipinas may ganito din guys, yung mga ibon. San kaya sa party ng Philippines may ganyan? Yung hindi tinitirador,
Alam ko dati, naalala ko nung bata pa ako, tinitirador nila to. Kasi matakaw to sa ano eh, sa palay. Matakaw siya sa palay. So, kaya yan, tinitirador nila guys. Pero ayan, ang ganda, oh my gosh. It's so lucky. I'm so lucky today. I see them. Galing, galing naman. Nakita ko rin sila sa wakas. Diba guys? Kasama nila makalapate. Nangalay ako. Hello, hi! Wow. Oo, ang dami nandito sa kabila. Sige guys, kain lang kayo dyan. Bibidyohan ko lang kayo. Kain lang. Wow, ang dami. Hello bird. Ba't ang dami-dami nyo dito? Akala ko sa Pilipinas lang kayo. Pati pala dito sa Hong Kong, nandito na rin kayo. Ang galing nyo ah. Sana bird na lang ako para malaya. Diba? Ganyan. Lilipad ka lang kung saan mo gusto pumunta. Oh no. Galing naman. Ang dami-dami na nila. Wow. Wow, dami nila. Hi! Lapit kayo sa akin. Mga maaamo talaga ang mga ano dito, ibon. Ano, busog na? Ay, busog ka na? Ano kayang tawag nito sa Philippines? Yung ibon na to, sa Tagalog. Maya ba to? Nakakatawa, Maya. Ay, bye-bye bird. Bye-bye. Alis na ika. Alis na sila. Ito, bumili ako ng mangwan. My favorite. Ito po ang paborito ko. Lagi kong binibili si mangwan. Ayan. Andyan pa rin yung mga bird. Wala na kasi yung food nila. Ayoko hindi po kasi pwede ako magbigay kasi bawal, baka mahuli ako. Bawal kasi magbigay sa ano. Yes, bawal po magbigay sa mga ibon dito. Ang mga ibon naman po dito tsaka kalapate talaga is ganito lang siya. Kahit marami pong tao, ganyan, o lilipad-lipad sa ulo mo. Pag umupo ka, nandyan lang, tambay din sila. Diba? Sana ganyan na lang. Walang parang walang divided. Parang tao, animals, ganon. Birds, magkakasama lang. Diba? Ang saya-saya sana. Ang saya-saya na ng life ng Philippines, ng tao, diba? Happy sana tayo. Kasi pwedeng magsama-sama na lang. Yung walang discrimination, diba? Walang mayaman, walang mahirap. Sana masaya lang lahat. Yan lang, ganyan lang, oh, relax lang. Yung parang tao lang. Tapos yung ibon, nandyan lang sa tabi mo. Uupo din. Magtatambay sila kung saan ang nakatambay ang tao, di ba? Kasi hindi sila takot, kasi hindi sila sinasaktan. Ganon. Sana all ganyan. Di ba, tambay din sila sa tabi ko, yan din, oh. Tambay lang. Sasamahan rin nila ako. Buti pa ang ibon, hindi ako iniiwan. Nagdrama na naman ako. My gulay. Buti pa ang ibon, hindi ako iniiwan. Ayan lang sila, nakatambay lang sa tabi ko. Kanina pa sila dyan eh. Diba? Hindi yung iba dyan ng iwan. Pinagpalit ka pa, Nax.
Sige, ikaw lang matitira, hindi mo ko iiwan. Diyan ka lang. Huwag mo akong iiwan, please. Stay with me. Stay. Stay. Iniwan niya rin ako. Ay, andyan lang sila. Good naman. Andyan lang sila. Hindi nila ako iniiwan. Yes. Hello guys. First, okay. Thank you very much po. Thank you for watching. And don't forget to like and subscribe and ring the bell to be updated of my next video. Thank you guys. Love you, love you. Spread love, care, and smile always guys. Be happy and think positive. I love you guys. Mwah.